Smile. Yun. Nakatabingi. Mas malaki na yan. Kita-kita na yan. Oh. Shoutout mga bossing! Ngayon kukunin na natin si Demonyongfi. Alam nyo naman siguro kung bakit tayo hindi nakakalapag ng buong month ng April. Sa mga hindi nakakaalam, may pinabago lang tayo ng konti lang naman. Medyo nagpalagay lang tayo ng mga medyo nakakasakit ng konti para makipagsabayan tayo sa mga tropa nating matidiin. See you, Boss Ray, sa MK Shop. Malapit na kami. Well, mga boss, kasama natin ang mga Team Spartan. Team Spartan! Tsaka kasama ko si Mrs. Siyempre, hindi mawawala yan. Lagi nang kasama natin lahat yun. Alam nyo naman yun. Yun nga mga boss, nandito na kami sa MK Shop. Nakita-kita nyo naman ang pogi ni Buddy. Shit! Yun na nga, tinesting na namin buhayin si Buddy. Wala niya, nalalambing pa. Yan boss, wala rin check in. A few moments later.
Yun mga boss, pauwi na kami. Boss MK, maraming salamat sa inyo, boss. Boss, maraming salamat din. Pasalamat tayo, eh. Nakatingin kayo ng konti. Boss, thank you. Lemon Square, kaya lang. Lang, Boss, salubong sa salamat. bahay. Boss, thank you.